Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rani. Taong 1973, Rawis, Legazpi City. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Rani di kalayuan sa tulay ng Yawa. Dahil sa malapit sila noon sa karagatan, kung kaya't pangingisda ang kanilang nakagisnang hanap buhay. Mahirap man noon ang kanilang pamilya, pero nagagawa naman nilang maging masaya kahit papaano. Kung di ninyo na itatanong, pangatlo sa magkakapatid itong si Rani. Ang pinakapanganay sa kanila ay lalaki na sinundan naman ng babae. Dahil sa siya ang sumunod na lalaki sa kanyang nakatatandang kapatid. Kung kaya't silang dalawa parate ang sinasama ng kanyang ama sa anumang trabahong pinaggagawa nito. Pagpapanday ng bangka ang isa sa kanilang hanap buhay at pagbebenta naman ng mga isda kapag walang nagpapagawa ng bangka. Sa ilang taong paninirahan nila Rani sa lugar na yon, bibihira lamang silang nadadapo sa ilog ng Yawa. Kung tutuusin, napakalapit lang nila roon, pero hindi nila nagagawang madapo sa lugar upang makapangisda. Dahil sa bata pa noon si Rani, wala siyang ibang nagawa kung hindi ang sumunod sa nais ng kanyang ama. Marami din kasing istorya ang umiikot sa sapa, kagaya ng pinamamahayan umano yon ng mga syokoy at iba pang engkantong tubig. Dahil sa pananakot ng kanyang pamilya noon, kung kaya't hindi niya maiwasang maniwala sa lahat ng sinasabi ng mga ito. Tumatak talaga noon sa isipan ni Rani ang katagang palaging pinapaalala sa kanya ng kanyang ama tuwing sila ay magtatangkang lumapit sa sapa. Rani, hindi biro ang galit ng mga nilalang na hindi nakikita. Kaya huwag mong suwayin ang utos ko. Dahil para rin naman sa iyo to at sa iyong mga kapatid. Palaging paalala ng ama ni Rani sa tuwing magtatangka silang tumawid ng sapa. Kapag naririnig ni Rani ang paalala ng ama niyang yon, agad din naman siyang bumabalik sa kanilang tahanan upang manatili na lamang. Sa loob ng ilang taong ganong paniniwala ni Rani, dumating na nga sa puntong ninais niya nang diskubrihin ang natatagong sikreto ng sapa. Labis-labis na kasi ang kanyang pagtataka sa kadahilanang kapag nakikita niya ang sapang yon, para bang merong kung anong nilalang ang tumatawag sa kanya doon. Nang hindi na niya maatim ang ganoong pagpaparamdam, ay ninais na niyang tunguhin ang sapa ng buong tapang. Kahit ramdam niya noon ang pagkatakot sa kanyang dibdib, pinili niyang pangibabawan ito upang kahit papaano magawa niyang malaman ang sikreto ng sapa. Ilang araw ding pinagmanmana ni Rani ang sapang yon, nang sa gayoy madali niyang malaman ang daang kanyang tatahakin. Dahil sa palaging abala sila noon kapag umaga, ninais niyang tumungo sa sapa sa pagsapit ng gabi. Nagkataon naman kasi noong pista sa kanilang barangay, kung kaya't nagkaroon siya ng rason sa kanyang mga magulang. Isang gabi, kakatapos lang nilang kumain. Bale, nagpaalam na itong si Rani na lalabas sa kanilang pamamahay upang makipagkita sa kanyang mga kaibigan. Siyempre, dahil sa pista noon, hindi naman nagawang magduda sa kanya ng kanyang mga magulang. Basta Rani ha, umuwi ka ng maaga. Bago tumungtong ang 10:00 ng gabi, siguraduhin mong narito ka na para naman hindi tayo magkaproblema. Paalala ng kanyang ama. Oho tay, makakaasa ho kayo. Sagot naman ni Rani. Matapos nilang mag-usap,
Agad din namang lumabas si Rani ng kanilang pamamahay. Mag-isa lang siya noon sa kadahilanang hindi siya sinamahan ng kanyang kapatid. Ilang minuto lamang ang lumipas, nadapo na nga si Rani sa sentro ng Rawis. Marami na siyang nakikita noong mga tao sa plaza, subalit hindi niya ninais na pumanhik sa lugar na yon. Ang ginawa ni Rani ay ang maglakad patungong sapa upang gawin ang kanyang binabalak. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, hindi niya maiwasang kabahan sa lugar dahil sa purong talahib pa lamang ang kanyang nasisilayan. May mga bahay ding nasisipat siya noon, subalit metro-metro ang agwat nito sa susunod na bahay. Wala ring nakasinding ilaw ang mga bahay na kanyang nakikita na siyang nagpapalakas ng kaba sa kanyang dibdib. Ngunit sa pagsilay niya sa sapa ay tila ba nawala ang kanyang nararamdamang kaba sa buong paligid. Animoy, nagkaroon siya noon ng lakas ng loob upang mapangibabawan ang lahat ng takot na kanyang naiisip. Sa sobrang gaan noon ng pakiramdam ni Rani, hindi niya nagawang matakot sa mga aswang na maaaring nagmamasid sa kanyang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga si Rani sa pangpang ng sapa. Sa pagsilay niya sa sapang yon, bumungad sa kanya ang malakristal na tubig dahil sa pagtama ng liwanag ng buwan. Nang masipat niya ang ganoong pangyayari, tila ba nagkaroon siya ng kasiyahan sa kanyang buong katawan. Naglaho din noon ang kanyang mga iniisip na halos ang ganda na lamang ng sapa ang sumasagi sa kanyang isipan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, hindi na niya namalayan ang takbo ng oras. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ni Rani na umuwi na sa kanilang tahanan. Alam niya kasing sasapit na noon ang 10:00 kung kaya't nagmamadali na siyang umuwi. Nang akmang tatalikod na siya noon sa sapa, bigla niyang nasipat ang pag-ahon ng kakaibang nilalang sa gitna nito. Nang magawa niya itong masilayan, agad din naman siyang binalot ng takot sa kanyang buong katawan. Dahil sa takot na kanyang naramdaman noon, ay parabang nawalan siya ng kakayahang gumalaw sa kanyang kinatatayuan. Nang tuluyan ng lumitaw ang nilalang, bumungad kay Rani ang isang napakagandang dilag na kahit sa panaginip ay hindi niya inaasahang masilayan. Paglalarawan niya sa dilag na yon, meron itong kulay abong buhok na halos sumayad na sa sapa. May suot itong maputing tela at napakarami nitong ukit sa kanyang buong katawan. Sa sobrang ganda ng dilag na yon, hindi niya maiwasang mapahanga dito. Nang magkatitigan silang dalawa, agad din namang itinaas ng nilalang ang kanyang kaliwang kamay. Animoy tinatawag siya nitong lumapit sa kanya na siyang agad din naman niyang ginawa. Halos dumating na kasi noon sa punto na wala na siyang ibang iniisip kung hindi ang gawin na lamang ang nais ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakalapit dito habang patuloy na nakatitig. "Huwag kang mag-alala, Rani. Walang masamang mangyayari sa'yo. Halika, samahan mo kong bumalik sa aking kaharian." Wika ng dilag. Nang marinig ito ni Rani, agad din naman niyang hinawakan ang kamay ng nilalang nang walang pagdadalawang isip. Kasabay ng paghawak niya sa napakalambot na kamay nito ay ang paglitaw ng isang ipo-ipong nasa sapa. Agad silang nilulon ng sapang yon na siyang labis naman niyang ikinatakot. Pilit pa siya noong gumagawa ng paraan
para matakasan ang ipo-ipo, subalit naging huli na ito para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Paikot-ikot na nga itong si Rani sa loob ng ipo-ipo hanggang sa tuluyan ng maglaho ang kanyang ulirat. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang nagsisikinangang kapaligiran. Nang tuluyan ng maaninag ni Rani ang buong paligid, tumambad sa kanya ang napakagandang lugar. Ayon kay Rani, na napakaraming kristal sa lugar na yon na merong mga bahay na gawa sa bato. May mga ugat din ng ginto siya doong nakikita at mga nakalitaw na bolang apoy. Marami din siya noong nakikitang mga nilalang na patuloy na naglalakad sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang merong lumapit kay Rani na isang nilalang na ibang-iba sa kanyang paningin. Hindi ang dilag noon ang kanyang nakita, kung kaya't napagpasyahan niyang layuan ang nilalang. Paglalarawan niya sa nilalang na tumambad sa kanyang harapan, ay napakarami nitong kaliskis sa buong katawan nito na nagsisikinangan din. Mahahaba ang mga kuko nito at meron itong napakakinis na pagmumuka. Hawig na hawig yon ng tao, subalit meron itong mga parte ng katawan na hindi normal para sa isang ordinaryong tao. Bukod kasi sa mga kaliskis nito sa kanyang balat, ay meron din itong matutulis na mga tenga at kulay puting mga mata. May mga pangil din itong parang sa isda at may kasuotan din itong sumasayad na sa lupa. Sino kayo? Pabalikin niyo na ako sa mundo ko! Sigaw ni Rani sa nilalang na yon. Nang marinig siya nito, walang sabi-sabi, agad siya nitong hinawakan sa leeg at puwersahang hinatak. Kahit anong pagpupumiglas ang gawin niya noon, tila ba wala siyang kakayahan upang labanan ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Nadapo na nga sila sa isang bahay na merong pintong gawa sa kahoy. Napakalansa din ang bahay na yon na para bang gawa ito ng mga batong pinamamahayan ng isda. Nang makapasok na sila sa bahay, laking gulat na lamang ni Rani nang makita niya ang dilag na nakaupo sa mesang punong-puno ng pagkain. Maupo ka, Rani. Huwag kang matakot. Walang mangyayari sa'yo. Batid kong nagugutom ka na. Kumain ka na. Dahil ang lahat ng yan ay para sa'yo. Wika ng nilalang. Nang marinig ni Rani ang sinabi ng dilag, ay agad din naman siyang nagduda sa sinabi nito. Minsan na din kasing ikinuwento sa kanya ng kanyang ama ang tungkol sa pagpapakain ng mga engkanto sa sapa sa mga taong nagagawi sa kanilang lugar. Nang maisip niya ang istoryang ibinahagi sa kanya, ay napagpasyahan niyang ito ang sunding gabay upang makatakas sa lugar na yon. Salamat na lang ho, subalit hindi ako nagugutom eh. Sagot naman ni Rani. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pagtulak naman niya ng mga nakahandang pagkain upang ipakita ang hindi niya pagiging interesado sa mga ito. Kahit aminado noon si Rani na nais niyang lantakan ng mga pagkain yon, patuloy niyang pinipigilan ang kanyang sarili. Ayon sa kanya, na mas pipiliin niyang mamatay sa gutom kesa kainin ang mga pagkaing inaakala niyang may lason. Nang masipat ng dilag ang inasal noon ni Rani, ay wala na itong nagawa kung hindi kainin ang mga nakahandang pagkain. Sa bawat pagsubo ng nilalang, ay ang pagramdam naman ni Rani ng labis na pagkagutom. Halos maging ang paghinga niya noon ay kanya nang pinipigilan
sa kadahilan ng konting-konti na lang ay mahuhulog na siya sa patibong ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na nakatiis itong si Rani. Subalit, imbis na pagkain ang kanyang lantakan, ay pinili niyang kainin ang kanyang damit upang magkalaman ang kanyang tiyan. Nang makita ito ng nilalang, ay biglang kumunot ang kanyang noo dahil sa ginawa ni Rani. Alam ni Rani na nagpipigil lang ang engkantong yon na siya ay saktan dahil sa nais nitong siya ay mahulog sa patibong na kanilang nilikha. Sigurado ka bang hindi ka kakain, Rani? Muling tanong ng nilalang. Hindi po. Maraming salamat na lang po. Mas nanaisin ko pang kainin tong damit ko kaysa pakainin niyo ako ng mga pagkaing hindi ko alam kung ano. Gusto ko na nga ring makabalik sa aming lugar eh. Sagot ni Rani habang nilalantakan ang kanyang damit. Nang marinig ito ng dilag, ay agad naman itong sinenyasan ng kanyang kasama para alisin si Rani sa loob ng kanyang pamamahay. Matapos niya itong gawin, dali-dali rin namang lumapit kay Rani ang nilalang na yon na siyang agara namang humatak sa kanya papalabas ng bahay. Hindi na noon nakapalag si Rani sa kadahilan ng hindi ordinaryo ang lakas na taglay ng mga ito. Habang patuloy siya nitong hinihila, dahan-dahan ang napagtatanto ni Rani na maaaring yun na ang maging katapusan ng kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa isang napakalawak na kulungan na kung saan maraming nakakulong na tao. Sa pagsilay niya sa lugar na yon, doon bumungad sa kanya ang lahat ng mga taong ikinuwento ng kanyang ama na nawala sa lugar nila. Tandang-tanda ni Rani ang mga pagmumukha nito dahil sa palagi itong inilalarawan ng kanyang ama sa kanila sa tuwing ito ay nagkukwento. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla siyang pinasok sa isang kulungang merong butot balat na tao sa loob. Pilit itong kinakausap noon ni Rani pero bigo siyang makakuha ng kahit na anong impormasyon tungkol sa lugar na yon. Sa paglipas ng oras, bigo nang matukoy ni Rani ang takbo ng panahon. Halos hindi kasi nagbabago ang buong paligid na para bang hindi sumasapit ang gabi sa lugar na kanyang pinuntahan. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, paunti-unti nang nawawala ang kanyang pag-asa na muling makabalik sa kanilang tahanan. Wala na siyang nagawa noon kung hindi ang umiyak dahil sa labis na pangungulila at pagsisisi. Sa patuloy na pagdaan noon ng oras, hindi na niya napansin ang pagtanda ng kanyang itsura. Maniwala kayo o hindi, sa loob ng ilang oras na pagkakakulong doon ni Rani, ay halos hindi na niya alam kung ano ang kanyang itsura. Animoy, libu-libong taon na noon ang dumaan magmula nang siya ay nakulong. Hanggang sa dumating na lamang ang punto na napansin na niyang tuluyan na ngang kumulubot ang kanyang balat. Halos sa paglipas ng oras niya sa kulungang yon, ay nakabisado na niya ang lahat ng sulok nito. Panay din noon ang ginawang pakikipag-usap ni Rani sa kanyang kasamang halos patay na sa pagbabakasakaling siya ay magawa nitong matulungan. Ilang oras pa ang lumipas, nagwika ang lalaki ng Anak ka ba ni Mansyo? Nang marinig ni Rani ang sinabi nito, bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi siya nagkakamali ng rinig noon dahil sa klarong-klaro ang pagkakasambit ng lalaki sa pangalan ng kanyang ama. Oho, Manong.
Anak ko ako ni Mancio. Tulungan niyo ako makatakas sa lugar na to dahil baka hinahanap na ako ng pamilya ko. Sagot naman ni Rani. Nang marinig ito ng matanda, ay dahan-dahan naman itong ipinikit ang kanyang mga mata habang sumasagot ng, Sa lugar na ito, tanging sarili mo lamang ang makakatulong sa iyo. Isipin mo ang iyong ama. Baka sakaling meron kang mahanap na kasagutan sa iyong mga katanungan. Dahil sa sinabi nito, agad din namang inalala ni Rani ang lahat ng istoryang ibinahagi sa kanya ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip at pagbabalik tanaw, doon niya naalala ang kwento ng Tatay Mancio niya tungkol sa kulungang ginawa ng mga engkanto. Ayon dito, na upang makatakas ka sa lugar na yon, kinakailangan mong alisin lahat ng saplot sa iyong katawan at buong tapang na banggain ang harang na pumipigil sa inyong kalayaan. Kapag nakaramdam ka ng takot bago pa man bumangga sa kulungang yon, ay matutupok ang iyong buong katawan hanggang sa tuluyan kang mawala ng bakas. Nang maalala ni Rani ang kaganapang yon, napagpasyahan niyang ilahad din ito sa kanyang kasama upang sabay silang tumakas. Subalit, hindi sapat ang tapang ng lalaki para magawa nitong tumakas sa bilangguan. Ilang oras ding pinag-isipan ni Rani ang ibig sabihin ng kanyang ama noon upang matagumpay na matakasan ang lugar. Habang patuloy niya itong pinag-iisipan, biglang nanumbalik ang lakas niya sa kanyang katawan dahil sa pagnanais na muling makabalik sa mundo ng mga tao. Hindi ako maaaring mamatay dito, wika ni Rani sa kanyang isipan. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman niyang pagtayo habang mabilis ang hinuhubad ang kanyang saplot. Matapos niya itong gawin, buong tapang niyang binangga ang kulungang yon ng walang anupaman. Sa pagtama ng kanyang balat sa rehas, bigla namang tumagos ang kanyang katawan dito na parabang walang harang ang kulungang yon. Nang makita siya ng lalaki, agad din naman itong ginawa ang sinabi ni Rani. Subalit, nang makalapit ito sa rehas ng kulungan, biglang naagnas ang buong katawan nito. Matapos itong masipat ni Rani, napagpasyahan na niyang kumaripas ng takbo upang makatakas na sa lugar na yon. Pinili niyang dumaan noon sa pinakasulok na maaari niyang makita upang kahit papaano'y hindi siya magawang matunugan ng mga nilalang sa paligid. Halos marami na siyang tinamong sugat noon, subalit patuloy pa rin niyang ginagawa ang lahat para lamang makabalik sa mundong kanyang pinanggalingan. Nang masipat na niya ang pinakadulo ng lugar, walang pagdadalawang isip niya itong tinungo. Awa naman ng Diyos, hindi siya natunugan ng mga engkantong naninirahan sa paligid. Sa pagkakatanda noon ni Rani, parang 1 taon na noon ang lumipas bago niya narating ang dulong parte ng lugar na kanyang kinaroroonan. Nang tuluyan na siyang makalayo sa kaharian ng mga engkanto, bumungad sa kanya ang isang napakalaking talon na hindi niya mawari kung saang banda ang lalim nito. Dahil sa wala ng daan papalayo, napagpasyahan na lamang doon ni Rani na manatili. Habang pinagmamasdan niya ang kawalang binabagsakan ng tubig na tumatagos sa talon, patuloy niya namang iniisip ang naging istorya sa kanya ng kanyang ama sa kung papaano nagawa nitong matakasan ang lugar na yon. Ilang araw at gabi pa ang lumipas, walang naging kasagutan si Rani sa katanungang naging palaisipan para sa kanya. Kinakailangan niya noong gumawa ng hakbang sa kadahilanang may nasisipat na siyang iilang engkanto na naghahanap sa kanya.
Subalit kahit anong pag-iisip noon ni Rani, wala talaga siyang maalala sa lagusang maaaring dinaanan ng kanyang ama. Nang mapagtanto niyang madadakip na siya ng mga nilalang, ninais na lang niyang tumalon sa kawalan upang matapos na ang kanyang pagdurusa. Mas pinili niyang mahulog sa talon kesa sa muling makabalik sa kulungang kanyang tinakasan. Tay, Nay, paalam po. Wika ni Rani sa kanyang isipan. Sa pagpikit ng kanyang mga mata noon, bigla namang nawala ang kanyang ulirat na parabang tuluyan na itong humiwalay sa kanyang katawan. Hanggang sa pagmulat noon ni Rani, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang sarili na nakaratay sa higaan. Halos hindi na niya noon maramdaman ang kanyang katawan dahil sa pagiging baldado nito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumapit sa kanya ang kanyang kapatid na babae upang siya ay kausapin. Rani? Rani, ikaw ba yan? Nag-aalalang tanong nito. Nang marinig ito ni Rani, ninais niyang magsalita, subalit hindi niya ito magawa. Pinili na lamang niya noon ang tumango upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi ng kanyang nakatatandang kapatid. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon niya nalaman na isa na pala siyang baldado. Magmula noong nakita siyang walang malay sa ilog ng Yawa, ay doon na nag-umpisa ang kalbaryo ng kanilang pamilya. Hanggang sa tuluyan ng mamatay ang kanilang mga magulang dahil sa katandaan. Ayon sa kanyang kapatid, marami na silang nilapitang mga albularyo pero wala ni isa sa mga ito ang nagawang hatake ng kanyang kaluluwa. Hanggang sa paglipas ng buwan at taon, tuluyan na ngang natanggap nilang pamilya ang kanyang sinapit. Ipinangako rin noon ng kanyang nakatatandang kapatid sa kanilang magulang na siya ang mag-aalaga kay Rani hanggang sa dumating ang puntong bumalik na ang kanyang wisyo sa kanyang katawan. Palagi noong hinahabilin ng kanyang ama na huwag siyang sukuan ng kanyang mga kapatid dahil sa naniniwala itong makakabalik sa kanyang katawan ang wisyong nawala ni Rani. Naging palaisipan man sa kanya noon ang nangyari, subalit laking pasasalamat na lang niya dahil nagawa niyang makatakas sa mundo ng mga engkanto. Kahit patay na noon ang kanyang mga magulang, patuloy niya pa rin itong pinapasalamatan dahil kahit papaano, nagawa pa rin niyang makatakas sa mundo ng mga engkanto dahil sa pag-alala niya ng kwento ng kanyang ama. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang angas at sobrang ganda nito. Isipin nyo, nakapasok siya sa mundo ng mga engkanto. Tapos parang puzzle. Tapos lahat lang labasan doon, lagusan. Naalala niya lang dahil sa paulit-ulit ngang kinukwento ng ama nila sa kanila kung ano yung naging karanasan nito nung napadpad nga siya sa mundo ng mga engkanto. Grabe, sobrang galing. Ang ganda ng kwento. Lalo na yung tatagos sa kulungan na babanggain ng katawan. Grabe, sobrang pwedeng mangyari talaga yon sa totoong buhay. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Pasensya pa rin at medyo ngongo pa rin tayo. Pagdamutan nyo na. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.